Okay, 1, 2, 3, go. Okay, isang ikot dun. Traffic dito ah. Baha na naman dito for sure. Baha nga. Baha. Sabi na baha eh. Puro baha. Yung puti yung mags mo, tapos ganito yung dadaanan mo. Wow. Wow na lang. May tulo. Shower! Shower sa mga nagmumotor dito. Oh, sabi niya, ito na naman yung baha. Baha na naman guys. White mugs pa, Coy. White mugs pa. Oh. White mugs pa. Yan. Baha na naman. Balitat kung baha yung dinaanan natin. Tapos may mga shower pa dito. Dito lang kayo dumaan sa may regalado papuntang San Jose. Gusto niyo lang maligo sa mga hindi pa naliligo dyan. Dito may free na dito. Ito may baha na naman dito. Kailan kaya magagawa yung daan dito, no? Yung tipong mawala na yung baha. Kaso kasi walang drainage kasi dyan eh, kanal. Kaya ganyan nangyayari. Tandaan lang tayo mga brody. Mga brody. Ano yung ML? Ganda ng ilaw dito ha. Solar panel ha. Grabe guys. Baha ngayon. I mean basa. Umulan kasi. Kaya ba umulan? Sana all may angkas. Ang ganda ng blink niya, blinker niya, signal light pala, color blue. Pero I think bawal yun eh. Sana all may angkas. Soon magkakaangkas din tayo. Woo! Ginagawa mo? Wala yan, angkas lang yan. Test tayo enjoy tayo, nag-ride tayo mag-isa. Diba? There's a time for everything. Dito lang umulan. Ang dulas ng gulong ko, men. Ang dulas ng gulong ko, guys. Naramdaman ko si Click gumigewang. Oh. Let's go, okay na. Let's go. Lapit na tayo sa checkpoint, guys. Checkpoint na tayo. Malapit na tayo sa checkpoint. Kung may checkpoint ng ganitong oras, tingin ko meron eh.
Grabe kanina guys, kaya delikado talaga tong ano eh, stuck ng click. Madulas talaga siya guys kanina oh. Mabagal na yung pacing ko, yung takbo ko nasa 30 to 40 lang, 20 yata to 30. Tapos parang dumudulas yung likod ko, nakaramdaman ko guys. Paano pa kaya kapag pumreno ka sa likod niyan? Eh di gigewang ko sa likod. Naranasan ko na yun eh. Pakurbada pag ganun, basa yung daan, umaambon na yun eh. Tapos medyo basa na yung daan. Pagka preno ko, parang ako na-drip. Yung likuran ko kumaliwa, tapos yung harapan ko kumanan. Grabe, kinabahan ako dun konti lang naman. Share mo lang. Pero hindi naman kaba na ano. Sabano Park ko. Bye. Sabano Park ko, Sabano Park. Recording pa. Recording pa siya guys. Kasi alam ko na sa 12 gig na lang tong memory card ko eh. Pang ano ka lang naman to. Pang video lang naman. Siyempre pang footage lang. Pag once na may hindi mo inaasahan. Oy, shoutout SM San Jose, Del Monte, Bulacan. Open pala dito. Open pala. Uy, ayun. May sumalpok sa ilalim ko. Let's go guys. Woohoo! Okay. Oy! Iyoy! Okay, dito na ililiko no. Oh, di ba? Diretso na. Okay. Ito na nga ba yun? Doon pa. Dito pa sa kabila. Ay, hindi tama. Doon na nga. Ay, mali. Ano ba talaga? Ano talaga, Koy? Ito, dito labas nyo. Tips ko lang, guys. Sa Honda Click natin. Tip ko lang, guys. Lagi nyo i-check yung radiator nyo. Then, i-check nyo every 2 months or 3 months. Depende sa paggamit nyo yan guys. Kung araw-araw nyo ginagamit, 1 month nyo ano yun. Basta depende yan guys kapag kapag araw-araw nyo ginagamit si click. Lalo na mga biyahiyang mga nag-grab, mga naglalala-move. Check nyo lang yung coolant nyo na every 1 month. Coolant, tsaka yung tire pressure ng motor nyo guys. Sa front 29, sa back 33. Yan yung standard ng ng tire pressure ng click, Honda Click 125. Sa Click 150 hindi ko alam kasi hindi naman tayo naka-Click 150. Basta yun guys, mga tips ko lang yan. Tsaka tips ko rin sa di pa naka screen guard yung panel nyo. Itong panel na to. Yan, kita nyo yan. And guys, dapat nyo na yan. Kung hindi yung parang tinin, ay parang nilagyan ng protector talaga. Kasi may times na pwedeng mag-moist yan. Hindi ko lang sure kung ngayong mga model na 2022, 2021 kung nag-i-issue pa rin yung yung panel nito kasi nagbo-blue screen to pag nag-moist sa loob, tapos pag tumagal siguro mga 3 days, 2 days nagbo-blue screen na siya, so wala ka nang makikitang information dito sa panel natin na to sa mga naka-Honda Click dyan. So tip ko lang yan guys. Tapos ano pa ba? Recording pa ba tayo? Recording pa. Kala ko magsasalita tayo, hindi na nag-record yung natin, fuel gauge natin, itong fuel gauge, huwag yung sasagarin na nagbe-blink or 1 bar. Much better kung may budget naman kayo, every 2 bar na kayo magpapagas. Every 2 bar para hindi nasisira yung nyo sa fuel. Tip ko lang yan guys. Disclaimer nga pala guys, hindi ako professional na nagre-review. Based on my experience lang guys. Syempre maging aware pa rin tayo.
Tsaka ano, diba nga sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya yun, sa fuel gauge para hindi masira. Ayun guys, sa panggilid guys, every 5,000 kayo magpapalinis ng panggilid. Or kung kaya nyo naman linisin nyo kung may tools kayo. So yun nga pala guys, available yung tools kay kay Window Shop MC. Search nyo lang sa Shopee. Lagay ko na lang yung link ng Shopee dito sa may baba. Yun nga, panggilid, tapos bola, check yan. Tsaka yun nga pala guys, sa Window Shop nga pala guys, nagme-maintenance sila ng motor, lahat ng any scooters, nag-check sila, naglilinis sila ng CVT. Tsaka ano guys, ang kagandahan sa Window Shop, hindi sila nagpapalit ng ng ipapalitin. Kunyari, bola ng scooter nyo, hindi papalitin. Hindi sila yung nagsasabi na palitan na to, kasi hindi sila ganon. Kilala ko yun si Boss Herbert, kaya shoutout sa'yo boss. Ayun guys, ano pa ba, basta pumunta na lang kayo sa Window Shop guys kung ano mga kailangan nyo na sa panggilid ng motor nyo, kung may papasetup kayo. Tsaka pinaregroup ko nga pala tong motor ko na to guys dun sa sa Window Shop. Nakita nyo naman siguro yung, kung napanood nyo yung video ko guys, hanapin na sa page ko. Tapos yung feedback ko sa sa regroup, doon pa nga lang. Pero after I think 3 weeks, 2 weeks na ko ng 2 weeks 3 weeks na naka-regroup yung motor ko. Dong si Click, doon ko pina-regroup to kay Window Shop MC. Based on my experience, okay naman siya. Tapos nawala yung dragging and dumakas konti yung hata kasi nire-groove, tapos nire-file yung natin, ECU. So yun guys, I think 1,000 ang re-groove kasama na refile. 1,000 o 800. Kaganda naman kasi guys sa re-groove, may ipin na siya. Tsaka yung re-groove ng Window Shop, hindi siya malalim, hindi siya matulis. Kaya hindi siya mabilis makapudpud ng lining. So yun guys, may deal nga pala kami ni Window Shop. Sabi niya sa akin, kapag 20,000 naubos yung lining ko, papalitan daw niya yung lining ko. So yun, test natin to, kaso alam kong matagal ko pang ma-reach yung 20,000. Siguro mga 4 years, 3 years pa yan. Kasi hindi tayo mahilig mag-ride. Tsaka busy kasi tayo ngayon. Kaya yun, sa tingin ko hindi ko kaagad ma-reach yung 20,000. Ang tinakbo pa lang na itong motor ko na to is nasa, yan, tipid ni Click, makita ko yun 53 kilometers per liter na ata, 51. So ito guys, 4,616 kilometer ang tinakbo ng motor natin ngayon. Tapos 53 nga, nakita ko yung tipid ni Click. Doon natin sa kapatid natin. Tara, gaspol tayo hanggang maluwag. Ready to go out, but then I thought, man, what's the point? There are roads filled blind, tears are running fast. Still apathy is all I've got. And I know it's hard to keep up sometimes. And I know I just want to make things right. But as the sun goes down and shadows fill the town, give me a reason. I'm falling down underground, trapped in the freezing. That's what
Okay, 1, 2, 3, go! Mas magaan ka sa akin eh. Tsaka kulang. Nagkarera pa nga. So yun guys, malapit na kami sa bahay. Okay, 1, 2, 3, go! Okay, isang ikot doon. Naka-regroup tayo. Ano yun? Godspeed oh. Saan makuha ng top speed? Lawat. Nagkarera. Recording pa, kala ko hindi nagre-record. Na, tara balik na tayo. Balik na tayo, wala na. Hindi na tayo makakapaglaro. Wala na, may dumadaan na. Nakulit ako eh. Teka. Nagkarera pa. Hininaan ko eh. Ba't hininaan at dinaretso mo pa? Alam ko kasi hanggang dula. Hanggang tayo ah. Paano na dito sa amin? Tama na. Bakit ang daanan ko dito ako duman sa kabila eh? Bakit ang daan ko? Puro ano? Lubak-lubak. Halos pantay lang tayo kanina. Yung una. Oo, maganda yung daan doon eh.